Oops, saan ka galing punit? Sana yung talong ko kahapon. Ayun. Gawin na natin tong ensalada. Tsaka tayong sili. And then, kalamansi. Tapos nagpabili na lang ako kay Rico ng half unlocks para kila Chris. Tapos sa akin yung isang pirasong pampano pa dyan na tira. Kasi 1 kilo pinabili ko kay Rico, diba? So, gusto ko sana grilled. Kasi grilled to, diba? Kaso, wala naman tayong pag-grillan. So, piprituhin ko na lang to. My favorite fish. Sarap na ito. Mas sasarapan ko to, guys, kaysa sa sa salmon. Yan, sobrang natin din yung taste niya, pati yung mga mga taba-taba niya. Ang sarap. Okay, ayun nga. Oops, ang ating Sola Glow. Uminom na pala ako. Yan, diyan ka na. Basurahan. Tapos ito, gawin ko ng ensalada. Yung 3 piraso kahapon na tira. Di ba yung 3 ko, tinorta ko. Tapos yan. Okay. Oh, huwag mong kainin to, ha. Salang ko muna kaya to. Kasi kami, daddy. Magpipick up kami ng paninda. Humangawa na yung mga distributor ko sa RMA kasi wala talaga stocks, guys. As in, pasimot na talaga. Simot na actually. Si Ma'am Rachel nagpa-follow up na, Ma'am, may stocks na ba tayo? Tapos si Shirley naman is, maawa ka, bigyan mo kahit na 50 pieces lang, ganyan. Kasi wala talaga, as in. Simot sarap ang aming RMK. Yan, tapos ang dami pang nag-order sa international, tapos 1 litro. Kahit na 1 litro, sobrang benta ngayon. Ayan, tapos na. Lagi nyo naman nakikita kung paano ko gumawa nito, diba? So, inihaw na talong, red onion, tapos sili, kalamansi, and then toyo. So, yun lang. Ito yung version namin ng ng ensaladang talong. So, try nyo din. Hi guys! So, ayan, magpipick up tayo ng mga paninda ngayon. Ng stocks. Yung iba kahapon nalalamove na kasi yung mga malalayo. Tapos marami. Pick upin na lang namin. Kasi sayang sa SF, diba? Mga 1,000, yung ganyan. Eh di, gas ko na lang yung 1,000. Yan. Pero mahal din kasi ang gas talaga. Kaya, ayun, naintindihan ko naman yung pagtaas ng ng mga lalamove, lalo na kapag ganyan marami, mga 4-wheel. Yan. So, yan, dyan mo si Tonton, kaya tara, mag-pick up na tayo. Ay, ganda ng skin, blooming, char. Bubuhat ang sariling bangko no? Hindi, syempre, gamit ko yung yung paninda ko, diba? So, ayan, ay wala na. Ay, meron pa konti, guys, oh. Pag malapitan, tingnan nyo. Ayan, oh, dito. Pero makikita nyo, may may bridge na talaga, kahit nakaharap ako. Yung dito lang, marami akong blackheads ngayon. As in, sobrang dami talaga naglulutangan yung mga blackheads ko kasi hindi ko pa siya ma-scrub. Bawal pa siyang scrubin. So, dito lang sa face yung yung na-exfoliate ko. Tapos, every time na magaganyan ako ng pa, diba mag-apply ka ng cream, pag pag nahatak, ang sakit. Pero nahatak yung banda dito sa gitna mismo. Ayan. Tapos, kanina nagbibihis nga ako, sumabit yung yung damit ko sa paganyan. Ang sakit. Pero okay lang, hindi naman masyado. So, iingatan nyo pa rin, diba? Kasi, matamaan, matabig. So, ayan. Next ko na kasi launan na eh. Tapos na yung lunch. Mag-alaw. 12:30 pala. So, para sakto, pagdating namin doon, tapos na yung lunch break. Ma-release agad. Mga order namin. Ayan, ganyan ako mag-apply ngayon. Papasok kasi pagkapalabas, ang sakit, girl. Lagay lang ako ng konting pakulay. Yung pa rin, sa skin. Ayan, gamit na gamit, diba? Ayan, tingnan nyo.
Nagbubuo-buo tuloy yung ano, yung cream. Ayun o, buo-buo na. Hindi ko ma-blend ng maayos kasi eh. Hi guys! Tsura ko eh, no? Yung itsura ko! Lahat nyo kung nasan kami. Nakakaloka. Diba? Dito kami sa probinsya. Para lang kaming nakaisip na ano eh, no? Bumiyahe. Hindi kasi nagre-ready kami at sa ano nga, sa Holy Week, uuwi lahat. Ayun, so kailangan ipalinis yung bahay. Tapos, ito nga, bibili na kami ng mga tubig. Kasi sila mama din pala. Paisa-isa lang yung bili ng tubig. At syempre, wala sasakyan dyan. Tapos, nakikisuyo lang sila sa ano, sa magta-tricycle na ano namin, nakapit bahay namin. So, yun. And then, yung ibang gamit na ano, na iuuwi sa probinsya, inuwi na rin namin. Kasi kating-kati talaga ako na road trip, yung ganyan, alam niyo na, para ma-relax ng konti yung ano, yung utak ko, di ba, sabi ko. So, uwi na lang, alam niyo naman. Kaysa kung saan tayo pumunta, dito na lang sa Parenthood. So, yun lang, uwi din kami siguro sa ano, kasi Thursday ngayon, baka Saturday, or ano, pero gusto ko pa kasing mag-stay ko. Kaso ang daming tatrabaho-uwi, ang dami pang trabaho bago magbakasyon talaga kasi Saturday, April 9 yun, uwi na kami lahat. So yun, kailangan yung bago mag-April 9 matapos ko yung mga dapat matapos, katulad nung ano, yung mga sikat na product ngayon sa ano, sa TikTok. Ayan, nag-restock na ako kasi sa Shopee, magpapa-order na ako ng bonggang-bongga para, ayun nga, sa ano, pag Holy Week, bakasyon talaga kami, nakabakasyon yung ano, yung shop din sa Shopee. So anyway, ayun lang, kaya andito kami sa probinsya. So pupunta kami ng ano, sa hindi mismo sa bayan. Ayun, sa bilihan lang ng tubig tsaka ng ano, ng gas. Bili lang kami. Ayun, kasi yung binibila naman doon sa may tindahan doon. Pangit daw din. Pangit naman kasi parang may ano daw, may something sa ilalim. Yun. So, kaya, ilang ano dyan? Ilang tubig yung nandyan? Dami. Kulang pa yan. Pag nag-uwian lahat. Hindi pa ako nakakabili nung ano, yung lagayan ng tubig talaga. So, ayun. Tapos yung ano din kasi yung freezer. Ba't ang laki ng mukha ko? Ay, pero lumaki. Yung chest freezer, uwi ko na rin kasi yun eh. Para may pag-i-stackan kami ng ano, ng mga pagkain nga namin, tapos yun sa dogs. So yun, kasi mapupuno yung ano, yung H100 at sasama nga lahat, syempre. So yung iba, inano na namin, inuwi na namin. So yun lang. Para lang kami talaga nakaisip na ano, no, bumili ng suka sa Nueva Ecija nga lang. Yeah, si Chris di na rin sumama. Niyayaya ka gabi ni Daddy. Sabi niya, papala ba sa anak mo? Sabi ko, o kaya sabihan mo ano, bantayan yung mga dog. Sabi ni Chris, bakit sa kayo punta? Sabi siya makapaniwala. Sabi mo, Labesi weh, di nga. Ganun bigla-bigla. Alas 11 ata kami umalis kagabi. So yun. Ayun lang. Grabe din init dito. As in, tinatamad nga sana akong ano, bumabakas walang tubig. Inom kami ng tubig at sobrang init ng panahon. Pero sa loob ng bahay, mapresko naman. Talaga yung ano lang, yung init lang talaga, grabe. Pero mas okay na dito kaysa sa ano, sa probinsya, kaysa dun sa ano, sa Maynila. So yun. Tapos iniisip ko nga na palagyan ng aircon yung kwarto namin, yung pinag-i-stayan namin, yun guest room lang kasi yun dapat guys. Pero ayun, sabi ko baka palagyan ko na rin ng aircon sa pag-uwi namin, tsaka yung isang kwarto sa taas. Yan, para komportable yung mga bata. Yun, lahat ng mga bata talaga iuwi na naman dito. So mabubuo na naman kami, maiingayan na naman yung baler dyan sa ano, sa Punkan, diba? So mga mahigit 1 week kami dyan. Kaya to, ready. Next time na tayo mag-grocery, no? Natamad ako dyan. Pati groceries, next time na lang siguro. Tubig muna importante.
Naka-ano nga lang ako kanina eh. Ano ba yun? Naka-spaghetti strap. Sabi ko kay daddy ko na lang bababa ng sakyan kasi yung parang pinantulog ko pa yun. Hindi na mabababa. Kaso ayaw naman itong ano. Ayaw pumayag. So nag-t-shirt lang ako. So ayan lang guys. Ang chika. Maraming reflector dito eh. Kagabi ako nagmaneho. Diyos ko, hirap na hirap ako dito. Sobrang dilim. As in, ang hirap mag-overtake. Eh, curbs pa naman karamihan dito. Pero yun nga, naka-survive ako. Pero nalaglag kami sa... Saan yun? Dito banda yun eh. Gilid ng gilid. Gilid kasi ng gilid. Eh, paano kasi? Sobrang Itong broken line, tapat mo lang dito, di ba may umbok to? Doon lang. Tapat mo Kasi, lang doon. yung mga kasabayan kasi guys, pag ganong oras, mga truck, as in naglalakihan truck talaga, akala mo sila, sila Optimus Prime, ganun, eh sunod-sunod sila, ang dami, so parang natatakot ako na madikita, so ako, gilid naman ako ng gilid, nalaglag yung gulong sa eh. Kaya nagkakaturog-turog lang. Nagulat din ako eh. Narinig ko lang, siya wala pa rin paki. Matakot kaya, lalo na pag ganun kalalaki yung mga kasalubong pati. Tatakot yan, takot din sa iyo yan. Tapos syempre madilim pa na nakakasilaw. So iniiwasan ko lagi yung yung side ko. Di pala yung side niya. Ako mamamatay. Di ba? Pag ikaw na out of control dyan, lumalaban yung manibela pag ano. Kaya gulat ako Uneven kagabi. yung terrain. Kung lumili ko mag-isa yan, baka alam mo. Ang banda yun. Dito ata yun. Medyo nalaglag yung gulong ni Tonton eh. Yan yung mga truck na ganyan. Maliit pa yan. Pero ang lalaki talaga. Yung mga ganito oh. Maliit pa yan eh. So mahaba yun eh no. Ayan, may naman dito, may tindahan ng gasol. Yan, tapos doon naman sa kabila yung bilihan ng tubig. Ayan. Ano ata to? Halfway papuntang papuntang bayan mismo. Sige na, tanungin mo muna kung magkano yung gasol. O diba, hindi talaga ako bumaba. Katamad eh. Init-init. Yan, init-init na nga. Pinapainit pa ulo ko nitong to. Nakakaloka. Minsan talaga itong mga rider eh, no? Kaya nga kami lumipat ng shop para madali nilang makikita. Alam niyo yun, talagang tabi lang ng kalsada. Kanina pa daw siya nandun. Hindi daw ako naka-charge kasi to kanina. Kausap ko si mama eh. So hindi ako nakaka-reply. Ano ba naman guys, di ba? Kumato ka dun sa sa shop. Nakita mo na pala eh. Ma'am, kanina pa ako nandito sa labas ng shop nyo. Diba? Kumatok ka, ma'am. Yung po ganyan. Guys. Kalerks talaga. Ewan. So, yun. Nagalit siya na. Hindi ko alam. Din ako ni-replyan. Kinancel niya na ata. Kasi tinanong ko yung mga boys. Wala naman daw nag-pick up pa. Talagang mga ito eh. Ah. 1,000. 1,000? 950. Mahal na dito. Teka. Ano yan? Mainit eh. Kala ko may sinisilip siyang na sa gulong. Tawang-tawa talaga ako kagabi. Ayan, siya na lang binababa ko. Nagrito na rin naman siya. Balik na kami guys. Grabe. Init sa sa labas talaga. Ayan. Anyway, tinitingnan ko tong mga kwarto kasi babalak ako na palagyan na rin ng aircon. Ayan, kasi para maano yung mga bata, tawag doon? Komportable ba? Kasi sobrang init. Semento kasi, di ba? Tapos nasa parang nasa gitna kasi ng palayan itong bahay namin. Ayan, tingnan nyo. Oh, palayan kasi yan eh. Yan, tapos doon yung highway.
Syempre pag ano, dito banda, tutok na yan. Pero mahangin sana. Presko naman. Kaso, sa gabi, mainit yung singaw ng ano, ng wall. Ayan, oh. Lalo't dito, hindi nagpalagay si Papa ng bintana. Ganyan lang pinalagay. So, mainit kapag kagabi. Ayan, walang gumagamit ng kwarto. Ganyan. Ginawang ano, nakatambak lang yung mga gamit. Yung kwarto to ni Mika eh. Titingnan ko, ayun, may nakaabang naman palang ano ng aircon. So, okay. Tapos dito sa kwarto ni Dayan, meron naman din. Mas mahangin dito sa kwarto ni Dayan kasi, ayan eh. Mas ano sa bukid. Uy, namubunga na yung ano, oh. Dami ng bunga nung Indian mango. Diba? Sorry sa ano, paandar na si mama ng motor. Very plain pa lang. Hindi pa na ano na ayos ni Daya kasi sabi ko kanya-kanya na lang ano ayos ng mga kwarto eh. So itong kwarto ng anak ko, ganun din. Wala yung ano, tinanggal yung table. Ipakyat ko na lang yun ulit. Yan. Wala. Nangyari sa ano yung painting niya. So ayan. Nakakamiss. Nakakamiss. Walang gumagamit. Walang mga tao, walang mga kulit. Hindi ko pinatanggalan ng sapin kasi ayun nga, para yung alikabok pag nagpalit, nasa ano na lang, nasa cover na lang. Same dun sa ano, sa kwarto namin. Sobrang hindi tinatanggalan ng cover kapag umaalis kami. Pinapalitan na lang kapag kaparating na kami. Ayan. Yun din yung ating terrace. So, matatauhan na lang. Naka-excite! Na-excite ako. So, inano ko na si Nene. Sinabihan ko na. Kasi meron kaming... Oily ko na, oh, grabe. Meron kaming suki. Meron siyang suki na pinagkukuha na namin ng mga aircon. Doon galing yung ibang aircon dito sa bahay. Sabi ko, kontakin niya. Kahit ako na lang yung pupunta doon sa, ano, sa bayan para magbayad. At para makabit na. Since mag-Holy Week, sabi ko baka maabutan ng, alam mo yung bakasyon, hindi maikabit. Eh, nahabol ko nga, maging komportable yung mga bata sa pag-stay. Kasi literal lahat kami guys. So, uwi. Lang pula. Pero ang ganda, diba? Ayan, oh. Ito kasi wala ding, wala silang bintana. Kaya ang init na ito. Pagka ganitong hapon, tsaka gabi. Kaya nagbabalak nga kaming, konting ayos-ayos. Alam mong palagyan sana ng, dito. Pero saka na siguro. Uy! Focus ka. Palagyan ba ng, ayun, sliding door. Tapos, kahit mga ilang, kahit yung lang, yung simpleng parang terrace lang, diba? Na may lang, na may malalabasan ka lang pag mainit ang panahon. So, ayun, naputol, guys. Nawala ng battery yung camera. Saan ba ako natigil? So, ayun nga. Saka na siguro yung mga binabalak namin na konting renovate dito sa sa bahay. Ayan, tapos konting, sabi ko nga kay Papa, konting tiis-tiis na muna kasi di ko pa mapakontinue yung third floor, diba? Kasi syempre nag-pandemic, yung ganun, and then tinatapos ko lang din yung mga sasakyan. Kasi ganyan, natapos din si Tonton, tapos sunod na si Tonyo, and then si Taylor. Matapos ko lang talaga yung mga sasakyan. Yan, pag-ipunan ko naman yung pang-third floor. Diba? Ganun lang kasi wala naman tayong yaman. Wala tayong kaperahan na agad-agad magpala, diba? So, ayun lang. Yan, tapusin ko yung ginagawa ko. Magbubuk ako ng DHL eh. Okay. Nag-set up yung dalawang karbo. Bibidyoke na naman ata. Dala-dala namin yung bidyoke na pinaayos namin. Oh, yun nga. Ayos talaga. Itong kalbo na to. Ayos ang aga ng setup Oh, saan si Papa? Dumami na yung nakakatuwa, yung grass. Yan. Tapos
May ano kami dito, may grapes. Sige, kanta. So, ayun na nga guys. Ganon-ganon lang natapos yung ano natin. Yung araw natin today, di ba? Pero madami naman ako na-accomplish kasi nakapagpabook ako sa DHL. Marami kamang lalamove kanina ng mga stocks, tapos mga orders. And then, ayun, thank you so much kay Ma'am Claire. Ayun, sorry ma'am. Sorry. Wala ako kanina nung pinick up mo yung order mo. Yan, all the way from USA din si Ma'am Claire. So, ayun. Kala ko mga ano ka pa, mga second week ng April pupunta. So, anyway, thank you so much po. And then, enjoy your vacation dito sa Pinas. Tapos, salamat sana sa iniwan mo kanina sa store. Thank you. And then, ayun nga guys. So, marami tayong na ano kanina na trabaho naman. Kahit nandito kami sa Punkan. Ayan. And then, bukas, ano bang ano natin? Wala lang. Parang wala lang. Tatanga lang. Kain tulog lang dito. Hindi, joke. Ayan, kasi Sunday pa daw mag-ano si Ate Jean general cleaning. Yan, linis-linis lang. Pero siguro pag nakabit na lang yung aircon. Kasi on Friday, bukas pala Friday, sa Sabado, pupuntahan ko yung sa bayan. Sabi ni Nene, try mo ikaw na lang, ikaw na lang pumunta. Kasi, ayun nga, suki yun ni Nene. So, tingnan ko kung makabili tayo sa Sabado ng aircon. Mapakabit na din on Monday, kahit na wala na kami rito. Ayan, iwanan ko na lang sila mama or bayaran ko na yung installation. Yan, kasi, ayun nga, nakakaawa yung mga bagets pag natulog na naka-electric fan lang. Sobrang init sa gabi. Lalo na sa taas nga, pinakita ko sa inyo kanina. Talagang parang oven doon sa dalawang kwarto na yung kay Nene, tsaka kay Mika. So, yan. And ano pa ba? Yan, binabalak namin na ilabas yung mga doggies bukas. So, tingnan natin kung magagawa namin. Kasi nag-video ko sila dati, nag-inom-inom. Ay, hindi data, kasi gin lang yung ininom ni Papa. Ewan ko kung tumagay ito. So, yun lang. Parang mas maganda yata sa na lang talaga, sa TikTok na lang, parang short vlog lang, or yung tinatawag nilang mini vlog lang. Di ba? Kasi di ba ako marunong mag-edit? Ayan yung soon, pag natutunan ko mag-edit sa TikTok. So, that's it lang. Ako ay mag-apply na lang ng Ayan, tingnan nyo naman yung electric fan ko. Dito, di ba? Ganyan lang. Low, then, yung nabibili lang sa Shopee, hindi kasi mura daw kasi sa to. Kahit sa Doña Adela, may ganyan ako. Tapos, malamig naman siya talaga. Ayan, kasi plastic yung LC niya. Yun nga lang, wala siyang takip. So, ingat kayo kasi mamaya yung madikit kayo. Nakakagulat pati. So, yan, inipit ko lang sa mic stand ni Daddy. Yan. Ano muna tayo? Tipid muna. Wala pang AC. So, mag-apply lang ako netong vitamin E and nakapag-skincare na ako. Yung bobo pa nga yung ano ba yun? Tretinoin cream. So, yun lang. Good night. Kanina pa ako yun lang ng yun lang. Bye!